Kapoy angat. Guys kapoy angat, inig angat na. Kini cellphone? Ya ako'y mag-picture-picture. Ayan na ano na ko pagkatay. Maliki na ko. Ikuha dong, stop sa dong. Ay, ikos. Ay, kasahay. Let's go home. Let's go home. Tingnan natin sa dapat ka na rin. Okay? Tony. Ready to go. Okay. Ano? Ano mo dyan? Di ay? Agad na itong bubong ninyo. Abot to yung video. Dito sa tatos dagat. Ay, dito sa dagat doon. Ikas. Dito sa dagat. Sa dagat? Hikapra. Di rin ma. Sula pa dyan. Sana din. Mugas na, mugas. Among